Hello guys, ito na yung ating Martinez na dalawa na mailap. Tingnan mo, sinasabi niya na napaamo ko na raw. Siyempre, galing nga sa wild, napapaamo talaga yan. Lalapit pa nga lang ako eh. Eto, kaya mula dito, ayun o. Ayan, cortina yan, transparent yan. Hindi tayo nakikita dito. Ayun na si Silip, di ba? Hindi tayo nakikita dito sa loob pag dyan silang portion. Pero pag dito nakikita tayo, kaya sumisilip sila. No? Yan po ay, ano yan, unfeed o wild. Tingnan nyo naman, pag lumalapit tayo, natatakot na. Pero dahil sanay na sila, silip-silip na lang sila. Yan. Mamaya uhulihin natin yan. Bibigyan lalagyan ko na ng singsing. Sana magkasya yung singsing na nabili natin ngayon. Kahapon kasi hindi tayo nakauwi. At yan na natin. So yan po, dito, pwede na tayo lumapit dito kasi hindi tayo nakikita niyan. Walang galaw-galaw pa yan. Pero tingnan mo, ang babalisa. Ayan. Sabi ni Rolando ba yun? Tamid na daw to. Ngayon, lalapitan natin sila. Tingnan natin kung paano sila gano'n sila kailap. Ayan. Oh. Oh. See? See? Yan. Ano pa masasabi niyo dyan? Diba? Diba? Natamid ba yan? Oh, ayan. Natatawa lang ako eh. Ayan. Oh. Tatago na naman tayo. Wala sila, di ba? Sisilip-silip lang sila. Pero mamaya bibigyan natin ulit sila ng pagkain para mabuti yung kanyang pagkisama sa atin. Ganun lang guys, no? Yun ang importante dito is mayroon silang cover pagka wild yung alaga mo. Binaba ko na sila dito dahil medyo napaamo ko na sila para makapagsalita dito sa harap ng bahay. Titingnan natin kung hello. Doon dito. Kunin nyo na lang. Ayan. Ayan, sa taas ng ano. Ayan o. Dito open. Tingnan nyo, open. Pero doon, close kasi nga mayroon transparent na cortina nilagay natin doon. Para sa ganun, hindi tayo makita. Ayun o, ito. Ayan. Sige. Ang ating Martinez na wild na nagiging ito, nagsasalita na rin ito minsan. Pag umalis ako nagpupo siya. May mga nababanggit na rin siya. Yan. Yan o. Lalapit mo maalis. Ano yan? Napaamo lang yan. Tsaga-tsaga lang talaga tayo.